Kita. Ay, bagnal daw yung aming kakabsahan. Dahil ito itibok ng pukisan tayo. Iti Ababa ng nangato. $3.16 again. Di kay kuha insurance nga yan ni Darren. Dahil mo manano sa naligay. Kung samot ka muna mag-sales stock. Katawan samot ka muna mag-sales stock. Madal na ito. Pwede siya Pilipin. Magkamukag sa Oray na 70 years old na. Ito makasawa ka sa numay. Hindi pa yun daw. Yung masapa nga na-expose tigas dyan. So eventually, amo na ito. No, tika langin na kaya dyan, at sa saong nga dyan, di ko na ngay nga, maalisan ka. No niya tika kadwan, no bartikan tulad ka no, uri ko ng mga hangka nagbartil. Mamater na dyan nga sa ibabang lalakay. Nagsuda hanga siya. Di ko nga ni, may saak mo tingin bartil. Bagamit lang tingin list ko dyan, hana yan. Alright, kita. Sabali nga tataw, patkinda di dyan. Noon niya, kat-kadwam. Agin nalis kayo ti ugali. Alisan miso, alisan na kamay. So nga, sa oray, ibabakit yung lalaki ko. Ay! Nay, namuna yung magkikulkoy jay. Kaya, agbalingkan to mo yung bartal. Anak ko ay niya. Ay, oray ko na mga ay. Yawan, tanda nga mami. Patyo. Alisam ti pakutuyog mo. Kore ko na mga amok lang nga robing naman di. Ako nga rin hindi na. Uy, di ko na daw gustong panunod. Amo maruding naman di kasi nga surutong pa eh. Ngayon, kabali na mga tangag na na yun nga tinggal mo ta bagay. Pamangan saan. One eight.
hanay kami nga kwa. Siya ulit sa hanay nga sales stock. Gana. Yeah. Baga mga I want to help. If you want to listen. If you want to listen to what we say. Because I'm not the only one telling you. But many of us are talking to you through me. Kasi ay kaya siya di magkasauking ka, may sak. But ado kami nga mga bagbagaging ka. Siya ay, mga baga kami tinati ko. Kuno ada ka pa lang kiting. Nukas lakan to kini Dilmar may sana na nagsulon. Tapos dito ni nag-aaral. Dan to chingpo nga may masanang tumito. Maki-socialite kasi kuma. Maki-socialite kasi kuma. Ano na nga socialize kinyak di kay. Wala ta pangalaman mo kung nakakit ko I want to expand my horizon by knowing more people ko na. Pangibagam tikas tanong awan tam amo miso nga dapat maki-socialite ka pa kasi sa di pa na no birthday da attorney umay ka makyam amo ka at no ano tiyam amo adan to ti amo to lagi ka i-share mo to lagi ka ibagbagan mo lagi ka para sa insurance lakas na ko digay madi naman kasi ano ngay nga bayat na to iso dubli-dubli mga kamama. Kulang na ito na ito kasinsin ko kaya so tinangayab kanya man kay kota magkinayon kamati kliyente na ako na so nga rin nga yabak na makan mo kumadya and attorney kat mo muna na isuda kung ibagana mo na ang insurance kayat na doktor magikas na lidya na taga J. Rosario pa eh. Already kasinsin ko, doktor ng Pilipinas. Nabayag nga doktor ng Pilipinas, siyempre, ang garunmot nga mabalin dito yung isang kasta na paikit diya akot ko. Uray hanak ay gahinti tumulong ako ang kinyadan. Yun ang after that, I don't want to become a liar. So hanang ay tagtagaripay unay ibagbak lang ti papanan mo ti ibag usal ti internet ibagamit eh. No niya ti bagbaga daral mo ka ibagbaga ni Dilmar. Oramit lang ijay internet pare-parehas ta. Tata I'm lacking of black and white. I need black and white to show the people to support what I'm telling them. Di jete awang kanya. Baga na ni Dilmar Kinyak, titima itid na lang 11% nga kwa bonus. Ibagbaga da Dilmar da daral 36. Ayun, nakadaw. Imbaga kini Dilmar, tanungin mo na ipakita sa kanila yung ban. Ay ipakita sa iyo yung kaslang kapil. Tani ko ipakita na nga ron, may sakbay nga nagikabel kami. Kitagpay song tinted 11%. Iti bonus. So it's way lower than what Arnel and group like Darrell. So kung kunat
Mamalak di basit nga kwarta ki jay credit union di ay tigukin ni daral. Kita no maitid na di jay 36%. Hindi, imbaga man ni ko siguro kasi amat lang tibaga ni Arnel. Imbaga man ni Delmar. O tibuno sa ang kanayon. On and off. Wala na. Kasi lang pag-awis mo ta siguro ito insurance. Ito insurance segit ito di. Pari-parehas na mo nga ti bayad da haan nga handa nga alaan ni jay capital mo, jay principal. At dati pangalaan da sa balik. Jay insurance mo lang ita mo ka. Through your investment. Jeda nga rukutan mo dati ko mapangkinga da sa commission or whatever they call it. Okay. Yeah. Diba ba kinita rin? Uray yung trabaho ko. Sinupuran na. Pinilit na kalita bus ko in conduct dita life insurance mo lang kalita. Madi, no syakit. Ngunti ko na na. No, among tagur no. Okay, this is me, don't. Tinggam lang natisisari nga tulad ng tap. Okay. Di pagdaksan na di jay premium, di life insurance. Hamo nga masublin eh. Ana DJ kas na DJ hanga DJ gana nga matay ka, DJ kas lang na kita. Mabalin mo nga after 3 years, mabalin mo nga Tolbert. Dati ko nakapangitan nilang bagista no sabsabalik kita ang kita amo ko sinurrig na eh. Ha? Sinurrig na talugan. Ya? At nang sirrig talugan, isong ako naka Right, Tolbert, right? Boy. No malpas mo ikan mo na DJ. So di kapanunutak may mayatin di iyaw awis dang annuity di fix yan kadanayon na eh nga annuity ta di jay inutong nga ito eh hanga mapukaw okay. Oray no natay kanton sublatin ti survivor mo. Di pagpintasan na diya ng DJ life insurance premium. Di life insurance premium no hamo intuloy awanan. No natay kan alahan ti beneficiary diya ko nalpasan. No. Dito annuity itata. Index kaya fixed index annuity di ilaklako dadaral in aduda hanlang dadaral dapat na-approach ko di Florida nangyari sila kay Michigan the same thing. So dito ti kuan mo lang di bus ko. Pilipino mo lang ti panay jay sulod na. Okay. Mayat no kasi anti ko na ini damo bayadan na sunod mang bayad. Ito na ako na may pangi di mutun ada papel ay papilan ko 120 di mabayaran ko 60 kami kano ay awan na i-back out ko rin ko na no kasto yan jamuk akot bayadam amin dita nga employer amot gaya mo so nga i-back out ko hang kumang mapukaw di ay insubli da di damo nga bawas da di sweldo ta tikunan niya boss ko ibabawas na ta jay bank account mo sakto itad to nga cash when chiki di jay bayad ko na na mapukaw di ay so nga hindi ko akot ko na nabutin nga 50-50 kami ano i-back out ko rin so nga insubli mayat lata di kay insubli ore 50-50 kayo
Hindi yan kasi magagamit mo yan after 2 years. Basta nagan mo lang. Nagan ko lang mo't hindi. Haan nyo nga nagan nga duwa. Nagan ko lang. Mayat na di kayo. After 2 years, mabalin mo nga bulod dita ako. Kung lang. Mayat. Mayat di kayo. Tadi jay baybayadam dita na tabang kong reta na life insurance. Among mapakinabangan, makinabang ito tinakaalad takot, lagi jay tumabatin, namatay ka. Isang meron. Katuna. No, sinot ikabil mo ijay. Isuda. No pamilyam, di ito pamilyam. Yun, Kaya. di jay bangko di jay, kung di jay nga upur da daril kat, di ba, mabalin mo nga bulodon to. Kung palabas ti how many years? Hamo nga bulbulo din na. Tao na. Pag-withdraw, mabalin. Ikas jay. Uy. Tadi jay. Hamo nga bulbayada na yun. Tadi jay. Iso na lang nga, pumasbasito ti mapating sublatin na hindi sumubla. Ti purpose mo't hindi jay kita, amot nga bulodon nga kanina, purpose ko pang business. Ay, Maria. Di ti pakadadalan na, nagmayat nga na urno, di sumarunong adang di ayan, baka diyan nga masimot. Kaya, di ko ano, mapukaw kami. Ano? Aglaw no konektar na nga mabaling nga utangin na nga mayat kin madim madiyaw. Sikalangin di maging ko di ay. Kumon. Kasaritam ni Arnil, yan kata ano ko na mo nga pala nga kabisado ni ko. Tadi jay gayam, di tamot gayam, no datin nag-apply ang mga, basla ko man nag-apply at life insurance kada daril. Tapos jay upor jay bus ko kot nag-apply kat inala namin ti information ko, makita na gayam jay ti dadumang nag-apply ka ti dadumang life insurance. Social Security. Makita na gayam. Social Security. Diraman natin ado ng impormasyon. So, dahil naman. Dahil kakapsat iti Ababa ngam nangato. Naipukaw iti ngato. Nagyaman kami unay, ti panagbuyayo.